Oh, kakalong ba kagatangan na eh. Nasakit ka ng ulo na. Sa bala kanyanan. O sige. O pisti sa ba, madim nga banban niya kasi nata. Laki, di na yung tiwalam kanya. At nga pinag-group-grupam. Andres, masakit na talaga yung ulo ko. Oh, sandal ka na muna para matanggal yung sakit ng ulo mo. Ano, Anji? Naayos mo na yung pinapaayos sa'yo ng tita mo? Hindi pa nga eh. Ang daming pila. Ba't parang matamlay ka? Ah, wala. Masakit lang yung ulo ko. Nasaksakit ano, anti ulong. Haha, nakakatawa. Baka kulang lang sa tulog yan. Sugsak sa taulom. Hindi ko alam. Paggising ko naman ng maga, ganito na yung nararamdaman ko. Baka kailangan na ng yakapsul yan at saka kispirin. Paano naman mangyayari yon kung wala namang gagawa nun? Eh paano kaya kung ako na lang ang gagawa? Total, wala namang tao eh. Tumigil ka nga, pati naman ako pinagtitripan mo. Joke lang, pinapatawa lang naman kita. Ano bang gamot sa sakit ng ulo? Ako, pag masakit yung ulo ko, Diatabs yung iniinom ko eh. Lo, para sa tiyan yun ah. Eh, yun yung hiyang kong gamot. Sigurado ka para sa ulo yon? Siguro, may epekto naman kasi sa akin eh. Sige, matry nga. Bilan mo nga ako mamaya. Agal, si Mato nga sa lamagin. O sige, ilan ba gusto mo? Ikaw, ilan ba yung iniinom mo? Minsan 8, minsan 9. Pero depende pa rin hanggang sa umepekto. O siya, sige, bilan mo na lang ako ng 10 para sigurado. Laki din ti. Dumarong kayo natin karuban. Hindi mo sa ato yun. Nice. Ayos. Sub-sub man tao to yun. Sabunganin na ta. Okay. Huwag mo sabungan na yan. Ayos. Pinakasaksak po na lang. Nice. Kumpleto man sila ginain. Yahoo! Naala. Nagkana. Manda-manda pa yung makikita kanya. Saka natin sabungan na yung parigatin na pa yung tao. Hindi mo din, Judge. Sana all. Eh. Di ba ka ng Gma tao? Baak, ang sakit talaga ng ulo ko. Kisti sa ba ng bakal? Talaga mo ta. Kapanta lang atag patikap ni doktor eh. Ayos sa Brad. O kisti sa bam. Apa yan naman ko ako dito yan. Kanangala ka roti ko ha, natang tikar ko ba? What? Saktaw lang kita kahit tao. Didit kayo sa manay. Date nga, bagbagam. Look date. Look, date mo lang ha. Apin ako kanyo dito tao. Ang pakialam mo, kagawid ay. Talaga lang naman tao yung kakalagsam. Jay, din eh, poon. Jay! Mag-siiswal din na parta ka, Jay. Ha? Sumalagan na kansag. Nakara-arte ka, naibos mo mit lang. Anje, what are you doing here? Why? I'm here because I'm here. Oh my goodness! You are English spoken. Yeah, that's right. I'm English spoken. Weh! Did you hear ba? Angie said, spoken is spoken. Spoken ka magbagayo, nagabastos kayo. Apa niya di bastos, Jay? Spoken ko namin lang, Mike. Oo nga, tama naman si Andres. Yeah, that's right. O di wow, sige ito spoken ng dollar eh. Nice.
Inggit ka lang, tamad mo mag-English. Apay, awan titiwalam kanyak Andres. English lang. Apay kapaw. Talaga ba, marunong ka na mag-English? Dati hirap na hirap ka pang mag-Tagalog. Dati yun. Ngayon, alam ko ng English alphabet ng A to Z. Ayun lang yung alam mo, A to Z? Meron pa. B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. Wala na bang iba? Yun lang? Meron pa. Gusto mo magtagalog ka. Englishin ko. Gusto mo subukan? Sige nga, anong English ng baak? Edi legit single. Baak? Legit single? Ang layo nun? Tama lang yung sinabi ni Bakanje. Kasi pag baak, walang jowa, o di legit single. Nice. May sarili kayong bokabularyo, no? Ako din, Anje, subukan mo ako, magaling din ako mag-English. Sige, anong English ng Andres? Basic, di all around. Tumpak yung sinabi ni Andres. Daling-dalay. Nice. Andres, all around? Pinagloloko niyo na ako. Oh, ano bang trabaho ng Andres? What? Tagaluto, tagalaba, tagalinis ng bahay. Oh, di all around. Oo nga, no? Nadali mo, Andres. Siyempre ako pa, best in English to. Napisi ka lang Andres, oray sakmit O di, it's a tie. Ikaw, Anje, marunong ka mag-English? Siyempre naman, expert ako dyan, pati sa Ilocano. Talaga? Pati Ilocano, alam mo? Nice. Anong Ilocano ng baak? Eh, di takot mag-asawa. Tagalog naman yun. Ilocano dapat Ito, sinayang na lahi na. Nagsakamad, George. Nadali na. Tama ba ako, Andres? Oo, tama ka. Tama ka. May tama ka na. Ito, anong Ilocano ng ganito, kulay? Siyempre, green. Berde. Parehas kayong umut pa lang. Tagalog kung English mo ibagbagayaw. Atoy, Ilocano na atoy. Ala. Okay. Ano, Angie? Alam mo ba yung Ilocano ng green? Hindi amaw. Si Ren. Okay. Nagalos. Ang dali-dali. Green na ganos? Ay, now I know. Nice. O, ito pa. Anong Ilocano ng brown? Brown? Ilocano na? Apay, nagregat mit ata ng Andres. Ikaw, Anje. Anong Ilocano ng brown? Ang hirap naman yan, Andres. Hindi ko alam. Siret na lang. Si Ren? Okay. Eh di nagango. Nagango ti kulay na. Ang dali-dali. Ayun na ya. Nagangumit nga talaga. Nice. Ano? Tapi may isa. Meron pa, Andres? Sige, sigurado. Kaya na namin yan. Okay. O sige, madali na lang to. Ito. Anong Ilocano ng yellow? Ang dali. Siyempre, dilaw. Mali, Tagalog yon. Dilaw. Sige mo, ano? Kisti sabam, nagririgat mit agita damag. Di ba tumanggang nga Ilocano? Tapos mati mamatay? Ilocano lang ni Pambaw. Gumating nga ulit mo. Ano ba? Ibaga mo na. Sirit mo na rin. Okay. Nagkakapoy kayo. Ano ba ti kulay tinalaom? Yellow. Okay. Oh, taloom. Ilocano, naloom. Ang dali-dali. Naloom. Galing-galing talaga ni Andres. Magaling talaga ako. Wala naman akong sakit may saltik lang. Matagal na naming alam na may saltik ka. Di ba, Baak? Winman, apay tatamlam mo. Baak, medyo mainit na. Sumasakit na lalo tong ulo ko. Kapay ba? Ganun yan, Jay. Patay nga may nagsaksakit ti ulo na. Hala ka, Anje. Baka buntis ka na. Sikan tumut ka na yung kadkadwa. Kisti sabam, masikog nga ibagbagam. Agdin na lang, masikog nga dago sa inyo. Kumalay ko kanya yung aduwa. Kanain ka mga kami kadkadwa. Baak, bilan mo na ako ng diatabs. 10 Ala! Sakit tulo, daya tab. Sos, Mariusay. Santisi mga babasay. Anak ko man drive. Kidaya tabs lang mitam mo. Ay, nabaak. Lakayang kan, ni Pamuti agas si sakit tulaw. Ha? Anje, sakit tulaw.
Loperamide. Loperamide, sa tiyan din yun Mas malakas yun, mas mabisa pa yun. Talaga? Ilan naman yung iinumin ko? Hindi mo iinumin yun, ngunguyain mo para mas malakas yung epekto. Okay. Tama yung sinabi ni Andres Anjay. Nice. Sige, bilan mo ako ng Loperamide ba? Okay. Ngayon na ba? Oo, masakit na yung ulo ko eh. Oh, kakalong ba kagatangan na eh, nasakit ka ng ulo na, sa bala kanyanan. O sige. O, pisti sa ba? Madim nga banbanyasin nata. Laki, di na yung tiwalam kanya. At ang pinag-group-groupam. Andres, masakit na talaga yung ulo ko. Oh, sandal ka na muna para matanggal yung sakit ng ulo mo.